Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yun guys, magandang araw sa atin. Welcome back sa ating channel, Ilocano Gunner. So for today's video, mag-hunting tayo guys. Hunting tayo ng mga wild dove. So andito na tayo sa loob ng kura natin. So yan guys, ito yung babantayan natin. Yan guys, yan 33 meters yan. Milina na yan. Tapos yung isa 40 meters. Tapos yung maliit 45. So yan. Sige guys, stay tuned lang. Yun guys, nasa 33. Kaya lang nakatago. Hintayin natin, baka lumipad pa. Naglag guys. Doon pa rin yung kakotok. Kaya lang masukal. Yun o. Try natin. Mahangin. $44 meters. Kutok lang. Yun o, nagtatakpan ng dahon. Try natin. Mahangin pa. Lakas ng hangin ah. Ano, sablay. Malakas hangin. Uy, 40 meters. Laglag sa palayan. Hindi ko alam kung mahanap natin. Yun guys, nasa 40 meters.
Yung puno na 40. Try natin. Bagsak guys. One eternity later. Yun guys. So hanggang dito na lang yung video natin. Lakas na ng hangin. Ito yung huli natin. Nakapito tayo. Wala nang dumadapo kasi malakas hangin. Dumuduyan yung mga sanga ng milina. Hindi nadapuan nila. So ayun guys. Hindi ko alam kung nakailan yung insan ko. Insan Ruel. Andyan sa kabilang spot. So see guys. Kita ulit tayo sa next video guys. Ito pala yung ginamit natin. Yung dati, yung FX. Susunod natin gagamitin na i-testing yung ano. Para makita nyo rin yung JVC. Tapos yung isang hammer type. Yun, sige guys. Kita-kita ulit.